Tagal ah! Hindi na kailangan yan! Tingnan mo, malay mo may 1,000! Wala! Fishy! Face mask! Tignan natin. Ah! Balata. Galing ang pure gold dyan, no? Ang hirap buksan. Cellphone! Buksan mo. Ano ba yan? Pag di nabuksan dito makukuha! Face mask mo naman. Ang gulo mo naman, ma. Tumapit ka. Binibidyohan kita. Ang gulo kasi. Ano yan? Naulog. Ano yan? Wow! Ganda naman. Toyo, mantika. Oh, may lagayan ng pang siomay. Salamat. Oh, next. Oh, ikaw, sino nabunot mo? Sino lang, gano'n na lang. Oh, sino nabunot? Ano? Kunin mo tayo yung gift mo. Tapos, bibigay mo ka nung, gift. Ay, hindi. Pinagpantay ko. Kanino? Glenn. Alam mo na! Wala ka dito. Picture na kayong dalawa ni Mama. Walang-wala ka yan. Cellphone yan. Isda yan, isda. Walang-wala ka yan. Face mask? Walang-wala ka yan. Ano ba yung face mask? Lagayan. Walang-wala ka yan. Face mask? Face mask ha? May pangalan pa. Ano yung galing? Roger Wallace. Vic Bernardo pa. Sino yun? Meron pang ano eh. Ah. Regalo mo. Ay, regalo mo. Surprise. Akin na lang talaga yung pagka... Ano mo nga? Inayaw pasag niya. Ano ba yung ano, kuya? Ano ba yung regalo mo? Ay, nakatago. Laki yan. Parang malaki ha. Parang malaki. Oh, laki nga. Wow! Sino yan? Kanino yan? Kala ko grocery. Sabi na nga. Akin na lang yun. Ano yan? Kanino? Aso. Ay! Ano, picture kita. Be, sabon yan, sabon. Kailangan mo na maglaba. O, picture mo na kayo. Buhatin mo, kuya. Kuya, buhatin mo. Kaya pala sinasabi ni mama, akin na lang yung sa'yo. Ay, wow! Wow! Sana all. Ako na lang nga! Akin na lang yan, Fred. Wow! Picture mo na. 1, 2. Kayo, matuto ka magsala. Matuto kayo sa bagong bahay. Yan. Tingnan, 1, 2. Ayaw mo talaga yung face mask. Oo, sige. Oo. Ano buhati? Lagay mo lang dyan. Papasko. O, ikaw, sino nabunot mo? Ate para magsasala tayo. Ano barangay? Sala. Galingan mo Ako ba yan? Picture mo na kayo. Binulong na sa akin ng mama. Uy, ito muna. Picture mo na. 1. Ay, hindi ata. Iba ba? Sayang ini. Yung ano? Ano na yan? 1. Ako po may barangay na.
Juan, dali na. 1K. O, buksan mo. Alam ko na yan, te. MP, mabigat eh. Ang laki naman ng tagayelo. Ang laki naman ng tagayelo to. Ay, naku naman. Taray! Teka, kaya man isang ganun ang Ay, manalo. Tagayan. O, ikaw na. Sino na bunot mo? Si ano? Si Ate Chris. Ayan na! Ay, alam ko ya, picture frame. Ayan na, lakas mo ka elementary. 1. Di ano yan? Picture frame lagi. Suki ako yan elementary. Okay, isa pa. Nakapikit ka. 1. Ay, nako, alam ko na yan. Ay, wow! Wow, ganda! Ay! Sana sa akin, kaldero. Wow, Ate Chris. Ate Chris. Ganda! Sino yung kasama ng tero? Ate Chris. Tayo ano? Ay, yung picture frame na yan. Ay, kanina yan. Kanina. Ay, Ay, Calvin! Calvin, alam ko na yan! Ano? Hindi ko na bubuksan. Chocolate! yung Hershey. Baka manalo rin to. Yung Hershey kanina. Ay, baka ano yan ah, face mask. Face shield. Di ba gusto mo ng Hershey's kanina ba? Kasha daw sa'yo yan din. Oo, kasya nga. Ayan, ano yan? Taray! Ay, paano si Calvin? Wala nang ano. Sino? Si Calvin. Oo nga pala, nakabunot na siya. Face shield ayaw mo talaga. Oh, sino? Oo nga. Kita mo, tinakta ko pa oh. O, si Nikos, ikaw na lang, Koy. Wala na. O, si Nikos naman daw. 2,000 pa nga yung kanina eh. Ah, umayaw siya. Ah, Pwede sa, ayun. Wala, ayaw mo tanggapin. Isa pa? Ay, ay, Gabin! Gab! Ikaw na bunot! chocolate! Chocolate yan! Dito, picture kayong dalawa. Dali. 1. Gab, picture kayo ni Kuya. Nadismaya, kala niya Lego. Dali na. Picture kayong dalawa ni Kuya Nikos. 1. Ano malungkot? Ba't malungkot? Hindi po. Bigsan mo. Ikaw ka mag-picture. Picture, ay picture. Ay, ano kaya yan? Buksan mo. Ano yan? Ano yan? Ano ba yan? Buksan mo. Lalaki yan. Ano ka maganda? Lalaki yan, Gabi. Buksan mo. Ano yung makasispace? Wow! Wow! Watch! Saan mo, saan? Saan mo? Saan mo? Para kayo. Oh no! Oh no, no, no! Sino na bunot mo? Ayaw nyo na. Nakaraan, sinasabi. Ayaw niya na! Sino to Pikachu? Ayun, hindi naman nakita ko sa'yo! Picture na kayo! Picture! Picture kayo. Picture kayo ni Kuya Nikos, dali! Pakita mo yung regalo mo. Dali yan. Smile. Parang di masaya. Ayun na! Yes, Roblox! Ano ba yan? Alam ko na! Siomay! Siomay! Wow! Wow!
Oh, sino na? Oh, sino na? Sino na? Sino pa hindi na? Donna, ikaw! Oh, Donna, go! Tingnan mo nga ba yung sa'yo? Dali! Oh, puno mo yung sa'yo. Nalilito? Ano pa rin tayo? Yung regalo mo. Yung regalo mo. Ano ba? Nalilito ah! Kanina Namunot ko. Ano yan? Asan yung regalo niya? Bigay mo. Ano yan? Pangit, fake reaction. Oh, dali, picture mo kasi. Ay! Teka. Ay, na raw damit talaga. O, diba? Ano kaya yan? Bigat kaya. Foods yan, foods. Foods yan, te. Foods pa. Ay, foods pa, te. Parang inaano ka talaga, te, oh. Te, na. Ano daw, malamig na daw. Di ba mahilig ka mag-ano, kutkot? Correct. Tapos matutuwa kayo. Sorry. Di ba alam mo yung mga shade-shadean ko ah? Ano yan, dark. Ako naman. Kuya Kevin. Ayan, oh. Ay, parang ganda, ha? Parang ano, ha? May picture, dang. Nang parang nagkadayaan dang ah. Okay, 1, 2. Pakita mo tapos yung laman. Ay, mali pala. Hindi. Yan, Ay! Nakakaloka! Mali. Bakit Ay, dalawa na nga lang. nag-share tayo. Kayong dalawa ni O, sige, kayo. Ayos, Nakakaloka naman yan! It's a prank! Kaya, apat. Ayan na. It's a prank, ha? Ano ba yan? Couple pa rin? Ay, couple lang. Puro couple na. Okay, 1. Picture. Excited naman kasi. Sa nabunot ni Isar eh. Tapos buksan. Okay na. Siya na lang buksan. Uy, dyan yung kay ano, Isar. Ayun o, yung bench. Ano yan? Magyan na si Shally. Uy, yung kit niya May baso na siya ng dagdag. Kaya kalamin. Copy sa umaga. Sabi ni Janina, nasa ng plato? Nasa ng plato? Kaya pang office. O, sino na nabunot? Jan, ikaw naman dyan. Ay, si Kuya, ano pa pala Kenneth? Kondo. Aray ko naiiyak. Ay, Junior, saan expert ka? Asan yung kanya, Kuya? Baka bolts yan. Baka bolts yan, ha? Bolts. Ayan. Bolts. Junior, tubig! Kaya na kayo! Kaya, be. May makapaghintay. Picture mo na. Nakaliala na yun. Excited na. Patayan eh. Ang ganda ng baso. Buksan mo! Buksan. Oo. Ayun ay pangre-regalo pa sa iba. Sorry eh. Ayan, dahil hindi ka, dahil yung polo ko, pwede mo nang humarin yung polo mo. Kaya na siya to sa polo niya. Pista naman ang kiyap. Pista naman ang kiyap. Puro maro na. Yan, yan. Parts! Mga parts yan, parts! Ano ba yan? Hawak niya pang dalawa! Hawak niya pang dalawa! Pedal. Battery yan! Battery yan, battery! Pedal. Susi ng naiiyak ako! Susi ng NMAX yan! Susi ng NMAX! O dyan, dahil wala ka niyan dyan, tama lang yan! Ikaw lang merong ganyan. Ano to face mask?
Kulay pink pa. Kulay pink pa. Very good. Grabe ka naman, parang sila butas-butas yung Yes, may bago ng brief. Uy, Jan! Yung sa'yo naman, Jan! Ay, ikaw naman sino Jan! nabunot mo? Si ano nga pala nabunot ko si Isa. Ay, ikaw. Yan, Bench, yan! Yan. Isa daw na Huwag yun ang video. Kukunin ko na lang. Parang kayo ka parang gagraduate. Ay, parang nabot. Okay na. O, yung maliit dyan, ikaw na lang maglagay. Wala kaming tayo. May maliit pa dyan, Sar, eh. O, Isan, may maliit pa dyan. Kaso, lagyan mo na lang, eh. Tingnan mo muna. May maliit pa? Susi, susi. Susi yan. Ano yan? Gold yan, eh. Char. Char. Gold daw. Oh, di ba? Oh, tsaka sa'yo, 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 sa'yo. Lighter yun, lighter. Ano mo pala? Sakto ni. Uy, sige, Donna, ano na? Sino yan? Donna. Ay, si Donna. Donna Maria. Pwede kang mag-ano yan. Ano kaya yan? Burger. Burger. Paninda kay ano. Oh, sorry, Shala. Shala. Si Madam! Bakit ito mo?